Sige po, makakaupo na po ang lahat. Good morning. All of you, all very tired. All very tired. Very, very tired. So, spiritual good guidance, typical, very, very tired. Pastoral the same. Also pastoral every day, many, many pray. Why? Spiritual very tired, joyful no more. Ang lahat po ba ay pagod ngayon? Nakakaramdam po ba kayo ng pagod o spiritual tiredness? Amen. Amen. 자, glory to God. Palakpakan po natin ng Diyos sapagkat kahit ikaw ay pagod, 자, ginising ka pa din. Father God, I love you. And sabihin natin ang Father God ng I love you. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Holy Spirit, I love you. Holy Spirit, I love you. Parents, I love you. Parents, I love you. Teacher, I love you. Teachers, I love you. Student, I love you. Students, I love you with the love of the Lord. Student, love you. Amen. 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 Why our life start, love you start. Amen. Kapag daw po ang umaga ninyo ay sinimulan nyo ng may pagmamahal, ang magiging maghapon ninyo ay magpupuno ng pagmamahal. Father God, Jesus, because of love you, this earth come. Dahil daw po si Jesus ay mahal tayo, kaya siya bumaba dito sa lupa. Your John chapter 3 verse 16. Your 1, 2, 3 go. 자, sabay-sabay 1, 2, 3 go. Sabi po sa John chapter 3:16, For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Amen. Amen. Ay, basa. Father God, love you. This earth, come on. Dahil daw po mahal tayo ng Diyos, kaya siya bumaba dito sa lupa. 자, today title, 저를 용서해 주세요. Ang title po natin ngayon ay patungkol sa Patawarin mo ako. 자, 바이블 1, 2, 3 go. Forgive me, Lord. 바이블 1, 2, 3 go. 2 Corinthians chapter 10 verse 13. Let's read. 우리는 남의 수고를 가지고 분량받게 자랑하는 것이 아니라 오직 너희 믿음이 더 할수록 우리 한계를 따라 너희 가운데서 더욱 위대하게 되기를 바라노라. 아멘. Hindi kami lalampas sa hangganang ibinigay ng Diyos para sa gawaing itinakda niya sa amin. At kasama riyan ang gawain namin sa inyo. 아멘. 자, 서론을 봅니다. 우리들이 일상생활에서 사용하고 있는 라틴어 캐논이라는 단어는 본래 그리스어 카노에서 유래됐습니다. Ang salitang Latin na canon na ginagamit natin sa ating pang-araw-araw na buhay ay nagmula sa salitang Griego na kanos, na ang nangangahulugang tuwid na linya. Tungkod, tambo, panukat, napatpat at iba pa. 이 용어의 뜻은 기원은 세미티거계의 갈대, 카마시라는 뜻입니다. Ang term na ito ay nagsimula sa kamash na nangangahulugang takbo. 세미티어계의 세무계는 아프리카 아시아족에 속하는 언어군으로 중동이 발상지며 아프리카 협곡 등지에서 사용되고 있다고 합니다. Ang mga wikang Semitiko ay isang grupo ng mga wikang kabilang sa pamilya ng wikang Afrikano, Asyano na nagmula sa gitnang silangan at ginagamit sa mga lugar tulad ng mga kanyon ng Afrika.
건축 등에서 길이 측정 기준이 되는 도구 용어로 쓰여졌습니다. Ginagamit ito bilang isang tool para sa pagsukat ng haba sa arkitektura. 그래서 made in Japan, 캐논, 카논, like this, 난리지, 프린터 메이, 컴퍼니 메이. Yung brand na ito na ang pangalan ay Canon, hindi yung Canon na kinakain. Ito ay galing sa China. 자판. Japan. 가ling sa Japan. 자, 넘버원. 우리는 남의 수고를 가지고 분량밖에 자랑하지 말아야 합니다. So, paano natin ito mai-relate sa pag-aaral natin ngayon? So, una, hindi natin dapat ipagmalaki ang pagsisikap ng iba na higit sa kanilang makakaya. 그렇습니다. 우리가 하나님의 업적을 가지고 올바르게 전해야 할 의무가 있는데 과거나 근대나 현대나 그렇지 못한 것이 큰 약점이라는 것입니다. 성경을 누가 어떻게 배워서 어떻게 해석하느냐, 전하느냐에 따라 사람들은 그렇게 그것을 선지식으로 받아들일 수밖에 없다는 것입니다. May tungkulin tayong ihatid ng wasto ang gawain ng Diyos. Ngunit maging sa nakaraan, kasalukuyan o sa hinaharap, ang hindi paggawa nito ay isang malaking kahinaan. Depende sa kung sino ang natuto ng Bible, kung paano ito binigyang kahulugan, at kung paano ito ipinangaral na walang magagawa ang mga tao, kundi tanggapin ito bilang dati ng kaalaman. 그럼 누구의 문제입니까? 바로 가르치지 못하는 사람들이 큰 문제라는 것입니다. Kaya kaninong problema ito? Ang tunay na problema ay nasa mga hindi nagtuturo ng katotohanan. 오늘 사바사바에 내치고 Ulitin po natin, ang tunay na problema ay nasa mga hindi nagtuturo ng katotohanan. 그래서 also in the world, leader position, very important position. Kaya daw po ang posisyon ng pagiging leader ay ito ay napakahalaga. 저도 지금까지 자유주의 신학, 오순절 신학, 보수주의 신학 등 상당히 오랫동안 들었고 배워왔습니다만 제가 어느 날 성경을 다시 보기 시작하고 깊이 연구하다 보니 하나님의 은혜가 새롭게 임하였습니다. Si Pastor daw po ay nagturo din o nag-aral din sa mga theology at naka-encounter siya ng iba pang mga teaching patungkol sa about sa Pentecostal at sa mga iba pang mga katuruan. 다시 사도들의 심정으로 돌아가 복음을 전하기로 약속드립니다. 우리는 예수님의 수고를 잘 전해드려야 할 책임과 의무를 가지고 있는 목사요, 선교사라는 것입니다. Kaya nangangako siya na maibalik sa puso ng mga apostol ang bawat ipapangaral niya para sa maunlad na katuruan at sa katotohanan. In the world so many now problem. Why problem? Leaders, 몰로브가 theology, education, problem difficult. 그래서 so in the world so many neighbor, very difficult. Kapag daw po ang isang leader ay nagturo ng maling katuruan, ito ay malalang epekto o magkakaroon ng malaking masamang epekto sa mga nasasakupan. Why in the world so country to country war? So religion education problem knowledge delivery like this common. Bakit daw po ang mga bansa ay nagkakaroon ng gera? Isa ito sa mga dahilan. Mayroon silang hindi pinagkakaintindihan, lalo na sa mga katuruan. Why in the world religion so many problem? Even Methodist Church, Catholic Church, Presbyterian Church, Holy Church, Baptist Church, why another different? Bakit tayo ay nakaka-encounter ng mga ganon na sistema ng maling katuruan? Dahil daw po sa iba't ibang katuruan ng Methodist, ng Pentecost, at iba pa. Baptist Church going
프레스비타리안 사바이. 메토디스 고잉, 홀리 철치 사바이. So many like this all of God knowledge education. So many have sick. Dahil daw po sa mga bagay o mga salita na kanilang natuturo na wala sa Bible, ay nagkakaroon ng confusion. Nalilito ang mga tao. Only Old Testament, New Testament, only one Bible, only one Bible education. But another message given to you. Mag-base lang daw po tayo sa Bible sa kung ano ang tinuturo sa atin ng Panginoon. Why ang source natin ay ang Bible. Why like that? Bible dictionary, knowledge, problem memorize. 그래서 also many difficult word of God, knowledge delivery. Mayroon daw po silang mga dinadagdag na mga teaching sa Bible, yung ibang Bible, na nagko-cause ng confusion para sa mga tao. 자, number 2, 현대의 교회가 시급히 바로잡아야 할 예배 행위가 안식일과 주일 예배라는 것입니다. Number 2, ang mga kaugalian sa pagsamba na kailangang kitama ng modernong simbahan ay ang pagsamba sa Sabat or Linggo. 아멘. 저는 유대 백성들이 왜 그렇게 즐겁게 안식일에 모여서 예배를 드리고 즐겁게 춤을 추며 찬양하는지를 이제야 알았습니다. At ngayon, naiintindihan natin na bakit ang mga Hudyo ay nagtitipon o bakit ang mga tao ay nagtitipon kapag Sunday. Nagtitipon sila sa simbahan. Ang ginagawa nila ay para sumamba, sumayaw ng may kagalakan at magpuri ang bawat isa sa Diyos. 아멘. 자, 이사야 58장 13절 14절 백그라운드 노멀. And Isaiah 58 verse 13 to 14. 58 verse 30 14. 자, 올 사바이 오픈다부. Yan, buksan niyo po yung Bible niyo kung wala po dyan sa screen. 이사야. Isaiah 58 verse 13 to 14. 자, 빌리스. 자, 백그라운드 1, 2, 3고. Sinabi pa ni Yahweh, inyong igagalang ang takdang araw ng pamamahinga. Huwag kayong gagawa para sa pansariling kapahanan sa araw na banal. Sa araw na ito ay mamamahinga kayo at huwag maglalakbay o gagawa kung mag-uusap ng tungkol sa mga bagay na walang kabuluhan. 아멘. 안식일을 일컬어 즐거운 날이라 여호와의 성일을 존귀한 날이라 하여 이를 존귀히 여기고 내 길로 행치 아니하며 내 오락을 굳이 아니하며 사사로운 말을 하지 아니하면 내가 여호와의 안에서 즐거움을 얻으리라. Sinabi po dyan sa text na nabasa natin, 아멘. sa Isaiah 58 verse 13 to 14, na sinabi pa ni Yahweh, 자, 바이블, 자, 오리지널 타갈로그. sinabi pa ni Yahweh, kung iyong iihiwalay ang iyong paa sa Sabat sa paggawa ng iyong kalayawan sa aking banal na araw, at tatawagin mo ang Sabat na kaluguran, ang banal na araw ng Panginoon na marangal, at paparangalan mo siya na hindi lalakad sa iyong sariling mga lakad, na hindi hahanap ng iyong kalayawan o magsasalita ng iyong sariling mga salita. Kung magkagayon malulugod ka sa Panginoon at pasasakayin kita sa mataas na dako ng lupa at papakainin kita mula sa mana ni Jacob na iyong ama, sapagkat ang bibig ng Panginoon ang nagsalita. 아멘. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. Now Father God say Sabbath day very important day. Based from the text, sinabi po dyan na ang Sabbath day o ang Sunday, ito po ay napakahalaga sa Diyos. 자, 보십시오. 안식일에 오락하지 말라고 2번이나 경고하셨습니다. 그리고 안식일을 일컬어 즐거운 날이라고 말씀하십니다. Tingnan mo, 2 beses niyang tayong binabalaan sa pakikisangkot sa kasiyahan sa Sabat.
At sinabi niya, tawagin ang Sabat na kaluguran. 자, 여호와 하나님을 믿었던 유대 백성들은 안식일을 거룩하게 기쁘고 즐겁게 찬양하며 하나님께 영광을 올려드렸습니다. Ang mga Hudyo ay naniniwala sila na ang Diyos ay makapangyarihan at ang Sabbath day, yun talaga ang araw na tayo magpupuri sa Diyos. 아멘. Amen. 자, 그러므로 본교에서도 어른 아이 할 것 없이 찬양할 때 기쁘고 즐겁고 흥겹게 찬양을 불러야 된다는 것입니다. Kaya sa loob ng simbahan, ang mga matatanda at bata, sila ay umaawit ng may kagalahan na nagbibigay sa Diyos, para sa Diyos, sa ikakaluwalhati niya. 아멘. 아멘. Amen. 자, 하나님께 영광을 올려드리는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Kaya I bless you, pinagpapala kita sa pangalan ni Jesus. 아멘. Amen. 자, 창세기 2장 2절 5절에 보니까 1, 2, 3고 And Genesis chapter 2, verse 2 to 5. 자, 따갈로그 1, 2, 3고 Nang ikapitong araw ay tinapos ng Diyos ang gawang kaniyang ginawa. At nagpahinga siya ng ikapitong araw mula sa lahat ng kaniyang gawang ginawa. Pinagpapala ng Diyos ang ikapitong araw at pinabanal ito sapagkat noon ay nagpahinga siya mula sa lahat ng kanyang gawang ginawa ng Diyos sa paglikha. 이스라엘 네이버로 카렌다. How to start. Sunday, Monday, like this 내치고. 근데 so in the world, so many country, Monday, Tuesday, Wednesday, like this 내치고 이 another calendar schedule. 아멘. Sa calendar daw po natin, ang Monday to Friday, yun ang araw ng pagtatrabaho. Ngunit ang Saturday, ang araw ng pag-practice, ang preparation para sa Sunday. At ang Sunday ay araw para sa Diyos. 보십시오. 본문 2절에 안식일이 일곱째 날이라는 것입니다. 오늘날 우리가 말하는 월화수목금토일이 아니고 이스라엘 백성들은 안식일 계산법을 금요일 해질녘부터 토요일 해질 때까지 24시간 동안 온전히 안식일을 거룩하게 지켰다는 것입니다. Tingnan ang talata ng tekstong ito na verse 2 na sa ikapitong araw ay nagpahinga ang Diyos. Ngayon, hindi natin sinasabing Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, or Sabado, kundi Linggo ang ang araw na dapat magpuri sa Diyos. Friday and Sabbath day start. Friday evening. Sabbath day start. 그래서 so Israel neighbor Father God, wisdom give you, bless give you. Yesterday your TV news looking for understand. America United and Iran. Now world start. Kung napanood nyo daw po sa news kahapon na ang American and Iran ay nagkakaroon ng conflict or naggigera sila. World start one day world start Iran president dahil At yung president daw po ng Iran ay namatay. America United very very strong country. Ang American na bansa daw po ay ito'y napaka-strong na bansa. Father God, wisdom give you, knowledge give you. Very strong college, country help you. Kung ang bansa daw po natin ay ang sinasamba ay ang Diyos, tutulungan daw po ang Pilipinas para ma-save sa mga ganitong gera. Why strong country? Father God, love you country. Bakit daw po ang bansa, may mga bansa na nagiging matibay o nagiging strong? Dahil daw po ang sinasamba nila
ay ang Diyos na buhay. 그러니 이스라엘 백성들은 안식일을 거룩하게 지키고 기쁘게 지키고 했기 때문에 신앙 안에서 참으로 가족 단위의 힘이 있었다고 즐거움이 있었다는 것입니다. 그러니 가정교육과 인성교육이 성경적으로 잘 될 수밖에 없는 것입니다. Sa makatuwid, dahil sa pinanatili ng mga Israelita na banal at may kagalakan ang Sabat, tunay silang nasiyahan sa pamamahinga at kagalahan ng kasama ang pamilya at ang bawat mananampalataya. 아멘. 아멘. Home education, school education, Israel neighbor, no problem. Amen. Amen. Why? True love God, education, help you. Kapag daw po nagtuturo ang mga magulang sa tama na turo patungkol sa bawat edukasyon, ito daw po ay makaka-influence sa bawat community natin. 또 안식일에 밖에 나가면 뭐 하겠습니까? 모두가 안식일을 누리고 지키고 있는데 누구를 만나 오락이나 하고 있을 수 있겠습니까? Ano ang gagawin mo kapag ikaw ay pumunta o mag-attend ng Sabat? 개인과 가정들이 붕괴되고 망하는 것은 하나님께서 쉬라고 하실 때 쉬는 자가 지혜로운 자입니다. Ang gagawin mo ay para mag-pray, mag-worship kay Lord, at makarinig ng salita ng Diyos. 그래서 nearly all of God understand theology, understand your spiritual peace, come on. Ang dahilan kung bakit nagkakawatak-watak at nasisira ang mga individual at pamilya ay dahil dahil ang pagpapahinga kapag tinawag sila ng Diyos ay ini-ignore nila ang Sabbath day na ito. 하나님께서 찬양으로 즐겁게 나오라고 할 때 즐겁게 나가서 춤추고 찬양하는 자가 참으로 안식일을 통해서 힘을 얻는 방법을 아는 지혜로운 신자가 된다는 것입니다. Kaya naman, ang bawat isa sa atin ay ini-encourage na mag-attend ng Sunday worship dahil ito po ang nagpapastrong sa pamilya at sa bawat buhay natin. 그래서 your praise song and worship song really joyful, come on. Kaya kapag ikaw ay nag-attend sa Sunday worship, mararamdaman mo na ang lahat ng mga bagay na nasa iyo ay pinagpapasalamat mo yun sa Diyos ng may kagalakan. Your parents style, why your worship song, praise song, your joyful, difficult. Kung ang mga magulang mo ay kunin ng Panginoon. Glory to God day. Yun daw po ay isa sa mga hindi natin mapipigilan. Kaya sa bawat pag-attend mo ng Sunday worship, yun ang parang makakatulong na sila ay maproteksyonan sa pananalangin. 그래서 morning devotion, instrument members, powerful guidance, very very important, joyful guidance, peaceful guidance, very very important. Kaya ang ating pag-worship, ang pag-train daw po ng mga music sa instrument ay makakatulong sa atin para mabigyan natin ng pagsamba ang Panginoon. You're in the world, your YouTube, Facebook looking for, understand. Very big church, praise song, worship song, how to guidance. Mayroon po tayong napapanood sa YouTube na mga malalaking simbahan. Sila ay nag-worship kay Lord. 참선만 크리스천 스쿨 worship song, praise song, pastor looking for memorial worship. At minsan daw po kapag nakikita ni Pastor Joe ang worship natin dito, parang tayo'y nagluluksa. joyful, Nakasimangot daw po kayo. joyful guidance, powerful guidance help you. At na ang tamang pag-worship, dapat po ay nagagalak ka sa Diyos. Only one song, two song, finish. How to joyful.
자, 성경에 예수님께서 십자가에 달리신 후 안식일 시작 전에 금요일 오후 6시 전에 무덤에 안치되었다는 내용이 기록되어 있습니다. 이러한 시간 계산을 철저하게 성경 중심적으로 지키고 순종하니 하나님께서 땅 덩어리와 상관없이 21세기에도 하나님께서 축복하시고 지켜주셨다는 것을 믿으시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Itinala sa Bible na si Jesus ay inilibing bago mag-6 ng gabi noong Friday, bago magsimula ang Sabbath. Pagkatapos ng kanyang pagpako sa krus, naway tapat mong sundin at sundin ang pamamaraang ito at pagtatala ng oras. Israel country yesterday pastor looking for. 와, small land. Israel country small land. Ayon sa survey, But Iran very big land. na ang Israel ay napakaliit lang daw po ng lupa. Pero ang Iran, ito ay napakalaking lupa. 근데 one day Iran president died. Pero ang Iran, president ng Iran, ay yun po ay namatay. King of king, Lord of lord, together. World, how to Iran, another country, world successful 치고. Kung ang president ng Iran ay namatay, sino na kaya ang magmamanage doon sa gera? Sino na kaya ang magkakaman doon sa gera na ito? 아멘, 아멘, 아멘. Glory to God. 아멘, 아멘, 아멘. 살라만. Thank you so much. 자, 넘버 3. 하나님께서는 복잡하게 가르치시는 분이 아닙니다. Number 3, hindi nagtuturo ang Diyos ng mga komplikadong bagay. 자, 1, 2, 3 go. Ito ang mga salinlahi ng langit at lupa ng likhain nung araw na nilikha ng Panginoong Diyos. Ngayon ay wala pang halaman sa lupa na ni anumang halaman sa parang na sumisibol, sapagkat hindi pa nagpapaulan ang Panginoong Diyos sa lupa at wala pang nagbubukid. Only Father God, one verse in summary. 자, verse 4. 여호와 하나님이 천지를 창조하실 때에 천지에 창조된 대략이 이러하니라. Ito ang mga salinlahi ng langit at lupa ng likhain nung araw na nilikha ng Panginoong Diyos. 아멘. 아멘. 사바이 1, 2, 3 go. 1, 2, 3 go. Repeat after me. Ito ang mga salinlahi ng langit at lupa ng likhain nung araw na nilikha ng Panginoong Diyos. God of wisdom, very, very strong. Only one verse. From God, heaven and earth. How to make one verse in summary. In summary, talk to you. Amen. Amen. Ang gusto kong sabihin ni Pastor na kahit wala pang mga aararo o nagtatrabaho ng panahon, nalikha na ang bukid, ang mga pananim, at mayroon ng mga halaman at puno sa paligid natin. 천지를 창조하신 엄청난 사건을 대략이라는 한 단어로 마무리를 지어주셨다는 것입니다. 여러분 기도를 오랫동안 한다고 기도를 잘하는 것이 아닙니다. Sa paglikha daw po ng Diyos na isaayos, na organize ang lahat. Kaya siya po dapat ang ating pasalamatan sa paglikha ng lahat ng mga bagay sa paligid natin. 그 기도 속에 얼마나 알맹이가 있어서 하나님께서 들으시고 여러분들의 기도가 응답을 받느냐 매우 중요하다는 것입니다. Kaya dapat nating maintindihan na ang pananalangin, isa sa pakikipag-usap sa Diyos, kaya mo itong malaya kang sabihin kung ano ang gusto mong sabihin sa Kanya. Also Pastor Chong, everyday prayer, Pastor, like this pray. My Father, my situation, Father, understand. Father, desk normal, Father, desk give me. laptop normal, Father, laptop give me. Cell phone normal,
Father, self give me. Call no more. Call give me. My prayer, very short prayer. Si Pastor Jong daw po ay madaming hiningi sa Diyos at ngayon ay nagagamit niya na at nakikita niya na. So nagpapatunay daw po yun na ang Diyos ay nagsasagot ng mga panalangin. 자, 1, 2, 3, go again. 사바이. Pastor, very, I don't understand. 야, your prayer, very, very important. Short prayer, strong prayer, merciful prayer, love you prayer. Sa bawat pananalangin daw po natin, yun ay mahalaga. Ang mga salita na sinasabi mo sa Diyos, napakahalaga daw po yun. Kaya, anytime, pwede mong kausapin ng Diyos kapag may pangangailangan. prayer, prayer, 아멘. Not understand? ekis. Ekes, ex, all big fruit. One mixing. One juice made. yung panalangin daw po ay inahalin tulad sa isang juice na yung fruit ay biniblend mo. Di ba? Nakakita na kayo nun, yung fruit na biniblend. So parang ganun daw po. Mixing. So small. But many fruit inside the mixing. Kapag daw po kaunti lang yung niligay mo, kaunti lang daw po yung mamimix. Pero kapag madami yung prayer mo, madami yung fruit na nilalagay mo, madami yung mamimix. 자, 어떤 신자들은 계속해서 떠돌이 신앙생활을 하고 있습니다. 여기가 뭐 없을까? 저기가 뭐 없을까? Ganon din daw po sa pamumuhay natin sa mundong ito. Anytime, pwede mong sabihin sa Panginoon kung ano yung saloobin mo. At kung madami daw po yung prayer mo, madami din yung sasagutin ng Diyos. Pag kaunti lang, kaunti lang. Many hungry Christian, spiritual hungry. Why hungry? Word of God, do not understand. Church to church. Here, what is the good? Here, what is the good? Madami daw pong mga churches ang nahihirapan na ipagpatuloy ang ministry sapagkat humahanap sila ng mga mas magagandang pagkain o masaganang prutas pero hindi nila ito mahanap. In Bible, so your important story all inside now waiting. Why waiting? Your blessing given to you waiting. So also your daily ekis prayer. Ang mahanap daw po natin ang prutas na ito, yung salita na ito na sagana ay walang iba kundi sa Bible. Dito natin mahahanap yon. 자, 학개서 2장 8절에 보니까 1, 2, 3 고. Haggai chapter 2 verse 8, ang pilak ay akin at ang ginto ay akin, sabi ng Panginoong makapangyarihan. 은도 내 것이요 금도 내 것이라 만군의 여호와의 말이니라. 1, 2, 3 고 사바이 1, 2, 3 고. Sapagkat, let's read, sapagkat ang lahat ng pilak at ginto sa buong daigdig ay akin. Father가 스토레, so many now waiting. Your pray no more, Father will give you difficult. Kung pinaniniwalaan mo daw po na ang word based sa chapter 2 ng Haggai, ang Diyos daw po ang may-ari ng ginto at ang pilak. Father가 하가이, your lily you delivery. Kaya ang Diyos daw po kapag nag-pray ka, sasagutin niya sapagkat siya ang may-ari ng lahat. I am blessings God. Siya ay mapagpalang Diyos. I am miracle God. Siya ang gumagawa ng mga miracle. I am living God. Siya ay buhay na Diyos. I am universal God. Siya ang Diyos ng buong mundo. And so your God, remember, small God. So also not pray. Kaya wag po daw natin tingnan ng Diyos na napakaliit na Diyos, kundi tingnan natin siya na napakalaking Diyos. 자, 신명기 8장 18절 1, 2, 3 고. Deuteronomy chapter 8 verse 18. Subalit,
자, sabay-sabay pallo. 1, 2, 3, go. Subalit alalahanin ninyong si Yahweh na inyong Diyos ang nagbibigay sa inyo ng lakas upang yumaman kayo. Ginagawa niya ito bilang pagtupad niya sa kanyang pangako sa inyong mga ninuno. 벌써 스크립처 신명기 8장 18절에 내 하나님 여호와를 기억하라. 그가 내게 재물로 얻을 능력을 주셨습니다. Alalahanin daw po natin na ang Diyos ang nagbibigay ng lakas para yumaman. Ginagawa niya ito bilang pagtupad niya sa kanyang pangako sa inyong mga ninuno. 모세, 빌리스 이스라엘 네이버를 talk to you. Education. I am blessings God. Training. Nakipag-usap ang Diyos kay Moses. Naturuan daw po ang mga Israelita na magpuri sa Panginoon. Blessings God now waiting. So many people, no pray, no training, no theology training. So many people, very, very everyday difficult. Dahil daw po sa mga nasasagap ng mga tao na maling katuruan, ang mga tao ay hindi na natutong mag-pray, hindi na natutong magbasa ng Bible, at walang pagkaintindi kung ano ang ibig sabihin talaga nun. Ephesians chapter 5, 1 to 3 go. Episode chapter 5, verse 15, 자, verse sabay-sabay 17 to palurin. 18. Basahin po natin ng malakas. 1, 2, 3. Huwag kayong maging hangal. Sa halip, unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Huwag kayong maglalasing sapagkat sisirain lamang niyan ang iyong buhay. Sa halip, ay dapat kayong mapuspos ng Espiritu. My children, problem memorize in the name of Jesus. Get out. My children, problem action in the name of Jesus. Get out. No drink. No smoking. Ang salita po dyan na verse 17 and 18 ay isang babala o command na binigay sa atin ng Diyos na huwag kayong maglalasing dahil daw po sa paglalasing ay sisirain ang buhay na iyan. 그러므로 어리석은 자가 되지 말고 오직 주의 뜻이 무엇인가 이해하라. 술 취하지 말라. 이는 방탕한 것이 오직 성령의 충만을 받으라. Holy Spirit, always together. Huwag daw po tayong maglalasing, kundi tayo daw po ay mapuspos ng banal na Espiritu niya. So many people, your body now, God of temple. 내 밭, God of temple, Satan spirit. So many together. Kung ang katawan daw po natin ay hahayaan natin na maglasing o uminom ng mga alak, tayo daw po ay papasukin ng mga evil spirit. 자, yes. 하나님께서 말씀하셨습니다. 어리석은 기도를 하지 말고 은도 금도 내 것이 구해서 받으라는 것입니다. 내가 너에게 재물로 얻을 능력과 지혜와 지식을 주셨다는 것입니다. At dahil daw po sa paglalasing, hindi ninyo matatanggap ang ginto at pilak na nanggagaling sa Panginoon. Why 삼성 컴퍼니, SK 컴퍼니, 현대 컴퍼니, why 글로벌 컴퍼니? Father God company leader wisdom given to you. Bakit daw po ang Samsung Company, ang Hyundai Company, sila daw po ay malalaking company na kung saan ang mga tao dito ay mayroong pagkatakot sa Diyos, kaya pinagpapala sila ng Panginoon. Before Korea, South Korea in the world, number 2 hungry country. Dati daw po ang bansang Korea, ito daw po ay pang-ikalawang pinakamahirap sa buong mundo. 필리핀 young people, Korean come on. 장충 체육관, 스포츠 센터, 필리피노 카펜터스 빌딩 워킹 help you. At ang mga Korean daw po ay pumupunta sa Pilipinas para magtrabaho. Like this Korean history. So, very difficult country. 근데 코리아노 always prayer, Sabbath day, Sunday, worship Him, glory to God. Bakit daw po sa panahon ngayon ay baliktad na yung naging sitwasyon?
Ang bansang Korea daw po ay inaalala nila yung Sunday service. Sila ay nag-a-attend pag Sunday at sila ay nagpipray at nagpipray para mapaunlad ang kanilang bansa. Now Philippine Army all world system made in Korea system. Ngayon daw po ang mga ginagamit ng mga Philippine Army, ito po ay galing sa Korea. 그래서 you will study through all-in-all study. wisdom. Give me daily prayer. Kaya ngayon daw po, mag-aral ng mabuti at humingi ng wisdom sa Diyos para daw po ang buhay mo sa hinaharap ay hindi na maging katulad sa generation ngayon. 자, Genesis chapter 2, 5. Genesis chapter 2 verse 5. 자, 1, 2, 3고. 자, 여호와 하나님이 땅에 비를 내리지 아니하셨고 1, 2, 3고. Genesis chapter 2 verse 5. Wala pang anumang halaman o pananim sa lupa sapagkat hindi pa nagpapaulan noon ang Panginoong Yahweh at wala pa ring nagsasaka. 아멘. Amen. 아멘. So many people like this say. 참 멋있는 주제가 나왔습니다. 진화론자들은 이 내용을 가지고 뭐라고 설명할까요? Ang Panginoon nung panahon ay hindi pa siya nagpapaulan. Pero mayroon ng mga halaman, mayroon ng mga pananim. 자, 룩 여호와 하나님이 땅에 비를 내리지 아니하셨고라고 하셨습니다. 이 내용의 천지 창조 과정이니 그 재료가 무엇입니까? 그 천지 창조의 재료가 원자와 분자라는 것은 우리들이 학교를 통해서 다 배웠습니다. Kung titingnan natin na hindi pa nagpapaulan ng Panginoon ng panahon na yon, pero bakit mayroon ng mga halaman at mga puno sa kasama ng kanyang paglikha? 자, 와주시고 그 천지 창조의 재료가 원자와 분자라는 것입니다. Matututunan natin kung gaano nakapangyarihan ng Panginoon, kung paano niya nilikha ang halaman at mga puno sa paligid natin. 그 원자를 누가 만들었습니까? 분자를 누가 만들었습니까? Sino ang lumikha ng lahat ng ito? 다윈 찰스 메이. No. Father God, in the beginning, heaven and earth, and she, and sheets, and amoeba made. 아멘. amoeba understand? 아멘. 그래서 so many not understand. 찰스 다윈 knowledge very good I could say. Ang tinutukoy po ni Pastor Jong ay si Charles Darwin. Siya po ay nagsasabi na ang tao ay galing sa unggoy. In the world, all story, Father God made in the beginning. Pero ang mundo natin, walang ibang lumikha nito kundi ang Panginoon. Your DNA, hair DNA, Father God made. Adam DNA, Father God made. Adam and Eve DNA, Father God made. 그래서 also your all Adam family DNA. Tayo daw po ay nanggaling sa generation ni Adan at ni Eva. 아멘. DNA natin ay galing kay Eva at kay Adan. 아멘. 아멘. 여러분 무지에 가까운 진화론의 학문을 그저 그렇게 세계 모든 학계가 진화론의 영향을 받아 천지 창조의 원자와 분자의 재원이 누구에게서부터 왔는지 모르기 때문에 무지의 소산이 현대사에서 수많은 사람들을 정신적으로 혼적으로 미치게 만드는 것입니다. Ang lahat daw po na nakikita natin ng mga sa paligid natin na material, ito daw po ay nilikha ng tao. Pero ang mga hindi kayang gawin ng tao, ang Diyos po ang gumawa nun. 고작 미생물 발견 연도가 얼마나 되었습니까? Gaano katagal na natuklasan ang mga pag-aaral na ito? 1665년 로버트 1, 2, 3고 Noong 1665, naobserbahan at naitala ni Robert Hooke ang amag na tumutubo sa tinapay sa ilalim ng
microscope na siya ang unang tala ng mga nakakita nito. 로버트 훅, 퍼스트 날리지, 1665, 찰스 다윈 날리지, 찰스 다윈 날리지. Si Robert Hooke daw po, siya ang unang nakadiskubre na ang yung tinapay ay may tumutubo na, ang tawag doon? Amag. Yan, tumutubo na amag. Si Charles Darwin naman daw po, discover niya na ang kanyang theory ay ang tao ay nilikha hindi galing sa Diyos kundi galing sa unggoy. 찰스 다윈 날리지, 1859 찰스 다윈지 세컨 아메바 스토리 내치고 아멘. 주니어 세니어 아멘. 안더스턴 아멘. 아멘. 영국 학회가 그를 워낙 영국식으로 띄워서 널리 알려졌지만 찰스 다윈의 아메바 미생물 사건이 발표되기 194년에 4년 전에 로버트 훅이 이미 발견했다는 것입니다. Pastor, 그래서 진화론이 무엇입니까? Kaya ano ang problema sa evolusyon? 곰팡이를 발견한 자나 미생물을 발견한 자나 바이러스를 발견한 자나 다 성경의 천지창조 즉 창세기 1장 2장 1절에서 5절을 모르고 배우지 못했기 때문에 빚어진 난리지 해프닝. Ang mga nakatuklas ng amag o mga mikrobyo at mga virus ay pawang nabigong maunawaan at matutunan ang salaysay ng Bible patungkol sa paglikha. 아멘. Understand? 아멘. 아멘. Naintindihan niyo po ba si Pastor John? 난리지 해프닝. 난리지 해프닝. Hindi ko alam kung ano sinasabi ko dito. 다윈 난리지. 로버트 훅 난리지. 난리지 해프닝. Yan, si Robert Hooke, nakadiscover siya na ang tinapay ay inaamag. Si Charles Darwin naman daw po, ang na-discover niya yung mga species. 자, 에브리번. 성경을 읽고 그 크기에 하나님의 신성, 하나님의 영감을 받으십시오. 그러면 우주의 기본이 보이고 세상의 모든 생태계가 누가 만들었으며 누구로부터 왔는지 확실히 understand. Sa gayon ay makikita mo ang pinagmulan ng sansinukob at malinaw na maunawaan kung sino ang lumikha at kung kanino nagmula ang lahat sa mundong ito. 그래서 father가 say, 풀 날리지, training, do you not understand? Kaya kung hindi daw po tayo magti-training, hindi daw po natin search ang mga bagay-bagay, wala tayong matututunan. 그래서 스쿨 카미, nursery, elementary, junior, senior, college, masteral, PhD, course, step by step education, and understand small knowledge. 아멘. 아멘. One time knowledge how to Father God ministry work, how to all understand. 그래서 Father God say, 그래서 하나님을 상세가 기록하지 아니하시고 대략이라는 표현으로 하셨다는 것입니다. Kaya naman hindi ito kinala ng Diyos ng detalyo, kundi pinahayag ito sa magaspang na mga salita. 그래서 경에 말씀하시기를 내 믿음이 너를 구원하였느니라. 아메바를 믿어서 천국 가는 것이 아니라 하나님을 믿어야 생활에서도 도움을 받을 수 있고 영적으로도 치료를 받을 수 있다는 것입니다. Pastor, very long Finish. Kaya sinabi ng banal ng kasulatan, niligtas ka ng pananampalataya. Hindi mo kailangang maniwala sa isang mga katuruan para makapunta sa langit. Kailangan mong maniwala sa Diyos para makatanggap ka ng tulong sa iyong pang-araw-araw na buhay at spiritual na pagpapagaling. 그래서 also science teacher, 닐리 월로브가 theology training finish, science teacher 내치고.
Kaya daw po ang mga science teacher, kinakailangan daw po i-balance kung ano talaga yung sinasabi sa mga secular na mga katuruan at sa Bible na katuruan. universal, how to make, heaven and earth, how to make, not understand, how to science education. Kung hindi daw po naintindihan kung paano nilikha ang langit at ang lupa, hindi daw po makakapagturo ng maayos kung walang pagkaintindi. 그래서 난리지 슬레이버리 내치고 다인 찰스 다윈 난리지 로버트 훅 난리지 슬레이버리 난리지 내치고 Hindi daw po maging katulad ni Charles at ni Robert Hooke na sinubukan nilang alamin kung saan ba talaga yun nanggagaling, ngunit nabigo sila. 그래서 also so many in the world, many neighbor 해롱 why 난리지 heaven and earth not understand. Kaya sa mundo daw pong ito, madami ang naguguluhan at madami yung nalilito, nagkakaroon ng confusion dahil hindi po nila maintindihan talaga kung saan nanggagaling. Okay, 자 next time, 자 glory to God, glory to God, 올 3월 3일 glory to God, 살라마, thank you so much, glory to God.